Dito sa bungad pa lang na Makabebe, lampas 2 talampakang baha na ang sasalubong sa mga motorista. Ang ilan tumirik at nagtulak na lamang. Mahirap po pag hindi ka maghanap buhay kahit ulan at saka init. Tinatsaga lang namin ganito para may mahayaon yung mga pamilya namin sa hirap. Hanap buhay namin napupurwisyo. Hindi kami makalabas, hindi kami dahil lubog yung motor namin. Dahil sa higit 1 linggong pag-ulan na sinabayan pa ng high tide, lubog na ang 25 barangay. Ito rin ang dahilan upang isailalim sa state of calamity ang bayan. Ang mga eskwelahan ginawa na munang pansamantalang evacuation site para sa nasa 400 kataong inilikas. Sa mensaheng ipinadala ng lokal na pamahalaan sa CLTV News, tiniyak nila ang supply ng pagkain, gayon din ang monitoring personnel na 24/7 po poste sa mga evacuation center. Hangad ng local IATF na maging mahigpit pa rin ang pagpapatupad ng strict health at safety protocols upang hindi magkaroon ng COVID-19 transmission. Upang masolusyonan na ang dekadang problema, target ng Makabebe at Masantol na magkaroon ng joint flood mitigation project na sisimulan bago magtapos ang taon. Sa buong Pampanga, ikalawang bayan na ang Makabebe na nagdeklara ng state of calamity. Nitong linggo lang ay dineklara na ang state of calamity sa bayan naman ng Masantol. Rainiel Pawid, CLTV News.